morning. Today is day 7 of my quarantine. Actually, it's my 8th day here in the island. So, ano yun eh. Kumbaga, first day kasi, day 0. O, ngayon, gagawin natin, prepare tayo ng breakfast. Sinangag, kumbaga, pritong itlog, at saka tapa. In short, tapsilog. Okay? Let's go! Okay. Luluto na tayo. Punta tayo sa kitchen. Actually, naka-prepare naman na. Lulutuin na lang natin ang ating kanin. Okay. Ang ating bawang. May eggs tayo ngayon. Yay! Ayos. Ang ating tapa. Dito na rin. Ready na. Okay. At yung ating mga pan. Alright. Let's get it on. Okay. Let's heat up the pan. Lagyan natin ng oil. Yun. Meron na tayong oil. Provide nila ate. Lagyan natin konting oil. Yung ating para sa sinangag. Okay. Machine. Alright. Okay, mainit na. Yan na natin ilagay. Sangag ang kulokoy. Tayo ng silog. Okay, I think yung sinangag is done. Tingnan natin dyan. Time for the egg. Tayo ng konting mantika. Lang sa katawan ng mantika. Wala. Natin yung ating egg. 2 eggs, the left and the right. So clean and bright. Coming up. Yes. Yan yung aking mga 2 eggs. Ayos. Ayun. Wala, naamoy na nung ano. Oh shit. Wala, tumunog yung ano ko. I was just cooking eggs. Tumunog. Hey! Luluto lang ang itlog.
Call the admin. Teka, tawagan natin yung admin. Tumunog. Ba't ganun? Ayun, nawala na. Ah. Tabahan ako. Tumunog. Kasi ano to eh, no smoking room. Kaya lang, nagluto lang naman ako ng itlog. Tumunog. Para ayoko na tuloy magluto. Ayan yung aking itlog. Kamamadali ko. Hindi ko naayos ng luto. Buwisit na alarm na to. Kak! Okay, next natin yung tapa. Okay, ready ko na ulit yung aking pan. Pasensya na mga kaibigan. Amateur sa kusina. Ang alam lang kumain. Ayun na. Ang aking sinangag at itlog. Itlog na mukhang minasaker. Pero siyempre itlog pa rin yan. Ah. Okay. Ayan, ito yung tapa. Hindi na maingay yung aking hood. Hindi ko ginamitan nung hood kanina eh. Kaya naamoy nung smoke detector yung usok. Maingay kasi, nakaka-distract dun sa sound ng pag-vlog natin. Anyway, yun na, ating tapa. Pa natin ang konting pepper. Medyo spicy. Alam mo, marunong. Tunong nga magluto. Okay. Dito pa rin tayo sa quarantine facility. So, habang nandito tayo, luto-luto din. Usok eh, sana hindi maamoy nitong smoke detector. Tutunog na naman ito eh. Smoke detector na ito eh. Nakakadala tuloy magluto. Nangat ko na nga lang yan. Ay, tapa! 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 Okay. Hindi naman natusta. Umitin mo lang yung kuwit. Ano ba why? Yun. Ayos. Pwede na. Diba? Oo, diba?